Guys, andito na kami sa Tito River. Dragon Fruit Lady, may dala ka bang swimsuit? Kalamig. Sarap dyan na maligo. Di man marunong maglangoy. First stop ko yun. Ano nila ito, ginalagyan ng ano. Ng pang... Welcome po sa aking YouTube channel. At kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa aming susunod na mga videos. Yan, ngayon po nandito po kami sa Ilog. Na-try po namin magdala. Yan, may mga kasama po tayo. Kasama po namin sa ate Nerissa, si Arap. Yes, kawayo naman yung lap. Yan, si Alex. At si Kuya Ulan, nagdadala na yung kasama namin. Excited magdala. Sana may makuha. Si Basa. Lagayan. Tara guys. Masabihin nila eh. Kabalan man, makuwagit kayo dyan. You know, puro lumot oh. Charan! Much later. Guys, dami namin nakuha guys. Kadaming lumot. Try tayo. Ay, magkain-kain lang tayo. Buti guys, may dala kaming ulam, isda. And guys, kaya tina natin yung kamatis. Ang lagay po sa inihaw na bangus. Masisiro kami ngayon. Wala nang panguli. Kaya buti na lang, nagdala po kami ng isang bangus. Ulam namin pananghalian. Itaw na lang. Tapos lagyan din natin ng sibuyas. Ayan guys, ang aming pang-ihaw. Tsaka bangus. Ito ata yung isdang ginagawang danggit. Dito sigurado. Ginagawang daing. Ay, ginagawang daing. Yung danggit. Basta yun. Yun na yun. Alam nyo na yun. Maliliit ang ipaksiw daw. Hey guys, yaw na tayo. Yun o, sarap yan. Ulan. Kabunan na yan ang pinagkailan. Hindi data. May asin naman na. Guys, nadaliktad na guys. Wala tayo kung natanan. Wala? Sa karang narabas o malikod. Kanya pa sila ng babaw. Si Balong, sabi gabi siya nanonood ng ganyan. Narabas. Tagal na yan. Muna isabat natin ko. Okay lang yun. Ganun talaga ang buhay. Luto na guys. Sundown, gutom na.
Gutom na mga inday. Hindi pa nag-almusal. Nginig na naman. Yun o. Rock! Ay, dito. Maganda dito yan. Kumbang-kumbang dyan. Kumbang-kumbang. A few moments later. Guys, kain po! Nagalawang camera. Tignan mo. Dami yung kanin ko. Kain na lang. Tingnan mo kaya. Ito na oh. Ang gusto mo lang. Sa? Yan sa doon sa Bandaro. Napakatigasin pa rin. Ano ba yung bigas na doon? Guys, naka-quarantine yung mga isda. Ayaw lumabas. Wala kaming nahuli. Pa 14 days quarantine. Nagpapayapay na. Salamat sa pag-invite sa amin. Mamaya, masarap yan.
daw ni Bata. Kasama ni Harabas nung nagpunta sa inyo ng isang araw. Kahapon nata yun. Nung isang araw. Kahapon. Kasi kailangan galing kami dun sa hapon. Ay, wala ka ng buto. Hindi mo kayo buto. Sabi ni Ate. Sabi ni Ate. Takot pa ako. Hindi, magpasama ka. Magpasama ka na eh. Pag sinundo niya, ikaw magputo na. Magputo na. Alam, alis na. Sarap ba yun? Sinain yun eh. Ito naman dun eh. Ito ng pangat ko. Hindi pa nagalaw ko nung ayos. Sabi natin pa yayaw. Magkarin kayo. Balik pa ka doon. Di maipos ay sida. So, yung platuhan ko lang, takot ng gas nito. Pagkatapos nito guys, naliligo sila. Kayo eh. Malamig. Kayo ay maliligo. Sarap ng tubig, malinaw. Sila. Sayo. Sarap, maligo. Hindi nga kami naligo Sabi dun na sa... pag-uwi niya rin. Hindi nga kami naligo dun sa ano, dun sa... Island, Masarap diba? sana maligo kung hindi mahangin. Mahangin kasi. Dun sa Blue Island nun, hindi nga kami naligo eh. Kapag kami. Ng pamilya.
hour later. No. Nahana? Ayaw mo? Ay, ayaw mo. Ayaw mo dibasang? Pala mababaw lang. Hindi kaya sa malalim, di ba ako magdangan. Sakit yan. Sakit sa buwet? Kinadisiping. Ayoko na. Bakit ko pilim? Dapat sa malayo. Ganun. Dapat yun nakaisa. Ginagawa mo? Oo. Oh my God! Wow! Ang lami. Sige. A few moments later. Bye. A few moments later. Guys, yan. Ngayon po, mashi-shoutout po muna tayo, guys. Gusto ko lang po muna magpasalamat kay Ma'am Antang dahil nag-sponsor po siya sa amin ng damit na pang-araw-araw. Ito po siya, suot ko na po. Thank you po. Ito po sila. Yan. Shoutout po kay Gempes family from Oriental Mindoro. Kay Sir Wilfred Toboro from Marilao, Bulacan. Sir Vento family from Iloilo. Respecious Celso. Noms Fam TV. Kultura family. Balani family. Noralyn Aloba from Tarlac City. Benji Estorco from San Juan, Santo Tomas, Batangas. Kay Sir Rex Ganado from Lebanon. Kay Sir Rodel Guerrero from KSA. Santiago family from Pangasinan. Eric Pineda. Hernan Ramos from Italy. Rene Olpendo from Spain. Delger Vlogger, Tambis TV from Toronto. Wendell Domino from Nueva Ecija.
Annalyn Espinida, and Espinida family, Custodio family, Carlos Castro from Isabela, Jamer Gabat, Irene Fernandez from Saudi Arabia. Yan. Thank you po sa pagsuporta niyo po sa aming channel. Sana po nag-enjoy po kayo sa panonood po sa aming panibagong episode. Yan. Salamat po ng marami and God bless.